I'm going to swab myself. This is the swab kit that I'm going to use. I try to prepare it. I try to prepare it first before I swab myself. Yan. Mandatory na yung swab namin dito ngayon every week. Every week mayroon kaming testing. Ilinalagay sa box yan pagkatapos kaya assemble ko muna yung box. Pangatlong beses ko na itong gagawin, swab sa sarili ko. Yung una ay naging negative, pangalawa ay negative as well. Kaya every week yan na mayroon kaming dito, mandatory ngayon sa care industry. Ilalagay sa box pagkatapos. Ito yung swab test ito. Ito yung ipapasok sa ngalangala. Tapos dito ipapasok pagkatapos. Dito sa na yan. Siliado. Ngayon swab ko yung sarili ko. Kahit dito na lang. Pwede na siya. Ipapasok dito yan hanggang sa doon sa sa may tonsillitis mo. Igagalugan mo doon. Tapos doon sa dalawang ilong naman. Papasok mo para makita talaga kung mayroon talagang mayroon talagang COVID. Kung mayroon ka talagang COVID, kaya dapat ito na natanggal ito dito. Ayan. Ayan, lagay ko yan. Tapos buksan na natin para ayan. Kailangan huminga muna ng malalim. Mga 10 seconds lang yon, kailangan Tapos dito naman sa ilong. Kabila. Pakatuyos itong COVID na ito. Ayan, papasok dyan, tapos puputulin dito. Ayan. Tapos ito na ngayon yung i-test, dadalhin sa laboratory. Ilalagay dito yan. I-roll over dito. Pero usually karamihan gumagawa nito yung mga nurses. Pero ako, mas comfortable ako pag ako naglalagay. Ako naggagawa.
Ayan. Tapos balat dito. Hindi ko pa i-close para achieve ng nurses. Ito sa mga close. Tapos ito yung pangsara. Wala na ito. Ayan, tapos na. Bababa ngayon ako para ma-registered na ito. Sana maging negative ano.